Kain po. Pagod. Naglo-load din kayo? Naglo-load? Oo. Ayun, kaya nandun pa yung naglo-load. Sige, kain na lang ako. Goto with egg. A few moments later. Eto na naman sila. Thousand plus the second time around. Oh no! Hindi kayo pinayagan, sir? Ha? Hindi kayo pinayagan? Makatawid? Ano sabi? Ha? Ay, bawal ba? Hindi naman. Ayun na sila andun eh. Kala ko sir, hindi pwede. Saan ka ba? Basta ang tabi po. Pauwi lang naman po. Yes sir, thank you. Opo. Ito tayo, sir. Pauwi sa Santa Fe, sir. Saan po galing, sir? Sa ano po, Karanglan. Salamat po. Karanglan po. Akala ko sir, Karanglan. Opo. Thank you, sir. Magaling kang kupal ka. Okay. This is the second time around kung saan ako sa bike na itong mga pader na to. Itong pader na to. Ngayon, nasa Tulano na ako. Dati akala ko pag Tulano na malapit na eh. Kasi alam ko pag Tulano, Isabela. Saka Jade, Isabela. Pagkabit tayo ko lang pala. Jade na ako. O dito ako na
putasan ng interior na. Halo. Oh, grabe init. Pabili po. A few moments later. Yan. Ang balikat po. Many hours later. Sigsado na ako nito. So luckily, wala namang checkpoint na sumita sa atin. As in, maluwag rin talaga sila sa mga bikers. Cordon tsaka Santiago, nakapass through naman ako. So, sana walang aberya hanggang Aurora. Tsaka lobat na ako. Sana umabot pa itong action cam. The next day. Sakit ng katawan ko. 12 AM na ako makarating. Ngayon, das na din ako nagising. Sakit ng katawan. Bago ako natulog, nagtimpla na ako ng baon kong whey protein. So, for muscle recovery. Sa Nueva Ecija to Aurora, Isabela bike ride. Yun na yun. That's a wrap.